Makalipas siguro mga sarong simana. Ano si Hadi? Ay, haloy na haloy. Haloy nga ni. Haloy. Haloy. Di. Sabi ka tong Hadi. Soldiers! Yeah. Please fall in line. Yeah. All of you soldiers! Take off your pants! Kasi kapon niya. Kung talagang hindi siya. Pagluwas yung tiro, ubos. Puro tulsingok. Yung tiro. Kasi ko naman, sulaminting saro. Inaumpa. Oo. Di ugmaon si Hadi. Ayun. Kaya kata si naging ulay na katong prinsipe, duman sa balyo, Oo. balyong kahadian, di naman pwede si prinsipe, taigo naman siya. May agom na. May ano naman, Okay. may pigya, ano naman. Di naman dato matugon. Diyan sabi niya, si pagduman ko ngayon sa balyong kahadian, Ayun. dahil ko ngayon ako si prinsipe. Pero ngayon yan, igwa na ngayon kung bistadong pwedeng yung ipakasal ko ngayon gisa ko yung prinsesa. Yeah. Iningiya ang sulamenteng nung ka ngayon nagmitir. Kaya ngaya, siya ngaya ang maswerte na makakakuha kang kamot kan sa kong aki. Ay. Maski ngaya kawal lang siya. Ay. Tigampang na, igong okasyon. May walang okasyon. Para sa iya, para dumanta.